Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Magandang gabi po sa bawat isa and welcome muli sa ating Tinig ng Pag-asa kung saan tayo po ay magbubulay-bulay at sama-samang mag-aaral ng salita ng Panginoon. Pero bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng iyong anak na Jesucristo, sa pakikipag-isa po at sa kapangyarihan ng pagkilos ng iyong banal na Espiritu, kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa gabing ito. At Lord, tunay nga po, O Diyos, anuman po ang nagawa namin pagkukulang, pagkakasala, forgive us, O God. Cleanse us, O God, upang kami maging karapat-dapat sa paglapit, Panginoon, sa iyong trono ng kabanalan at ng iyong kapangyarihan. Ama, tunay nga sa gabing ito, wala po kaming inaasahan, kundi ang pagsama ng iyong banal na Espiritu upang patuloy na magturo sa amin ng iyong mga kapahayagan ng naaayon sa iyong salita, O Diyos. Ama, samahan mo po kami sa aming pag-aaral at ngayon pa lamang, O Diyos, ang salita namin mapapag-aralan ay lagyan mo ng rema sa puso, Panginoon, ng mga nakakarinig, sa puso, Panginoon, ng mga nanunood, sapagkat alam po namin, Panginoon, na may the best kang gagawin sa kanilang buhay. Alam po namin, Panginoon, sa pamamagitan ng salita mong ito, ay tunay ngang matutugunan ang kanilang mga pangangailangan, and Lord, tunay ngang magkakaroon sila ng higit na pag-asa na nagmumula sa iyo. Marami pong salamat, patuloy mong ilagay ang malasakit, ang habag sa aming puso, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa iba, O God. Marami pong salamat, O Diyos, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang lahat ng bagay. Receive all the highest praises, glory, and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Muli po ay magandang gabi sa bawat isa, sa lahat po ng mga nanunood at nakakapakinig ng atin pong programang ito, Tinig ng Pag-asa, Evening Edition, at alam po namin na kayo po ay mapapagpala sa kapahayagan ng Panginoon. Sa gabi pong ito ay ating pag-aralan ang salita ng Panginoon na matatagpuan sa Mateo Kabanata 9, talatang 35 hanggang 38. Ito po ang sinasabi sa banal na kasulatan ng ating Panginoon. Ang sabi po dito, nilibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at nayon doon. Nagtuturo siya ng sa kanilang mga sinagoga at ipinangangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling din niya ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y litong-lito at hindi alam ang gagawin.
parang mga tupang walang pastol. And verse 37, kaya't sinabi niya sa kanyang mga alagad, napakaraming aanihin, ngunit kakaunti ang mag-ani. Idalangin ninyo sa may-ari ng aanihin na magpadala siya ng mga mag-aani. Purihin po ang salita ng ating Panginoon sapagkat ito po ang sama-sama nating pag-aaralan sa oras na ito. Sa gabi pong ito ay nakita po natin na ang Panginoong Hesus ay nagpakita sa kanya pong paglilibot sa sinagoga, sa kanya pong paglilibot sa bayan na yon, sa nayo na yon, ay may hindi lang po siya naglibot, kundi nag-exert po siya ng effort sapagkat siya po ay nagturo, siya po ay sabi nga po doon ay nangaral at nagpagaling ng lahat ng klase ng sakit. Ibig sabihin po, wala po siyang pinipili, kundi lahat po ng nangangailangan ng kagalingan ay kanya pong pinagaling. Lahat po ng nangangailangan ng kaalaman ay kanyang tinuruan. At ang lahat po ng nangangailangan ng kapahayagan ay kanya pong pinangaralan. At sa kanya pong paglilibot na yon, nakita niya po ang napakaraming taong umaasa sa kanyang mga ituturo, sa kanyang mga ipapangaral, at sa kanya pong mga himala ng kagalingan na gagawin. Kaya po, nagkaroon po siya ng habag, ng compassion, sa mga tao na nakapalibot sa kanya. Kaya sapagkat nakita po niya na ang mga taong nakapalibot sa kanya ay litong-lito at hindi alam ang gagawin. Parang sabi nga po doon, para pong mga tupang walang pastol. Alam niyo po ba, ang sabi po sa version po ng Diglot version, ang sabi po doon sa verse 36, ay nakita niyang nanlulupaypay. Ang mga tao daw po'y nanlulupaypay at litong-lito at hindi alam ang gagawin. Ang sabi po sa MBB ay litong-lito at hindi alam ang gagawin. Doon po sa isang version na nabasa ko, ang nakalagay po doon ay napakarami nilang problema at hindi nila alam ang kanilang gagawin. Kaya po, sa gabi pong ito ay pag-aralan po natin kung papaano po ba natin maaabot ang ibang tao, ang mga tao out of our kindness and compassion. Ang sabi nga po doon, reaching people out of our kindness and compassion. Pag-aralan po natin ngayong gabing ito. Alam niyo po ba, pag sinabi nating compassion, ito po yung habag natin, ito po yung ating malasakit. At ito po ay may dalawa palang klase ng compassion. Hindi iba po pala yung kung mapapansin po natin, ang sabi po lagi natin, yun pong pag-ibig. Hindi po pwede kang umibig nang hindi ka nagbibigay. Kaya po yung love and giving, yun po ay magkasama para pong magkakambal po. Pero pagdating po sa compassion, ang kakambal po niya is kindness. Hindi ka po pwedeng mahabag, hindi ka po pwedeng magmamalasakit nang hindi ka tutulong, nang hindi ka magiging mabait. Pwede kang maging mabait pero hindi ka naman totally nagmamalasakit or nahahabag, basta out of your kailangan, sige, maging mabait ka para maging mabait din sa'yo. Iba po yung magkasamang, magkatandem yung compassion and kindness. Kaya yun po yung pag-aaralan natin ngayong gabi, yung reaching people out of our kindness and compassion. At meron pong dalawang klase ng compassion. Yun pong una ay yung sinasabing empathic compassion. Pag sinabi po nating empathic compassion is ito po yung matinding habag, matinding malasakit, yung matatag na nararamdaman mo para sa kanya, na talagang sobra-sobra mo siyang pinagmamalasakitan, sobra-sobra kang nahahabag sa kanya, na sabi nga po doon, yung nararamdaman mo sa kanya, yung compassion mo sa kanya, kailanman hindi nagbabago. Yun po yung sinasabing empathic compassion. Ibig sabihin, you are focusing on feeling or emotion experienced by a person. You are focusing on feelings or emotion experienced by a person. O kaya po, you are connecting with others' person pain
and understand their feelings. Ano? O kaya ikaw naman po yung very good on picking up on how other people are suffering. Ibig sabihin po, nauunawaan mo, naiintindihan mo, nararamdaman mo yung nararamdaman ng iba. Sapagkat ang compassion po is galing po yan sa Latin word. Bagamat po English, yan po ay galing sa Latin word na passio. Ibig sabihin po ay to suffer. And pag sabi po na yung Latin prefix, pag sinabi po nating prefix ay yung unlapi, na com, ibig sabihin po together. Kaya po pag pinagsama niyo po yung compassion, it means to suffer together. Ibig sabihin, bagamat hindi ikaw talaga ang nakakaramdam ng sakit ng pangangailangan na nararamdaman ng iba, pero dahil nandun yung iyong habag, nandun yung iyong pagmamalasakit, nararamdaman mo yung nararamdaman niya. Nararamdaman mo yung pangangailangan nila. Katulad po ng Panginoong Jesus, nung siya'y nangaral, nagturo, nagpagaling, nakita niya yung pangangailangan ng iba, nahabag siya. Nahabag siya sapagkat nakita niya ang mga tao'y parang tupang walang pastor. Litong-lito, napakaraming problema, napakaraming suliranin, napakaraming pinagdadaanan at kailangan ng may taong magmamalasakit at tutulong. Kaya po nakita niya kung paano naramdaman niya. Kaya po yung empathic compassion, gumagawa at ang Panginoong Jesus ay gumawa ng paraan para maibsan ang mga taong ito. Para maibsan yung mga pangangailangan ng mga taong ito. Yung mga taong nangangailangan na kulang sa kaalaman, tinuruan niya. Yung mga taong hindi alam ang gagawin, pinangaralan niya. Yung mga taong hopeless at hindi alam ang gagawin, grabe yung mga sakit karamdaman, wala ng pag-asa, pinagaling niya. Ibig sabihin po, pag sinabi pong empathic compassion, gumagawa ka ng bagay para masolusyonan yung kanilang problema o pinagdadaanan kahit hindi nila sabihin or kahit hindi nila hilingin. Ibig sabihin po na andun po na halimbawa po, for example sa ating mga mahal sa buhay na problema, halimbawa ay kita natin na may sakit, matindi ang sakit karamdaman, pero alam po natin na wala siyang pampagamot. Dahil ikaw ay nahahabag, dahil ikaw ay, sabi nga po doon, nagmamalasakit, nagmamahal, ay gagawa ka ng paraan. Igagather mo yung iba mong kapamilya o sige, magtulong-tulong tayo para maipagamot natin yung ating mahal sa buhay, yung ating kapamilya. Halimbawa po ay naandoon na kailangan ng tulong, maiilit ang isang property, hindi mo lang po pwedeng sasabihin sa kanila na, ikaw ay aking, naaawa naman ako sa iyo, nagmamalasakit ako sa iyo. No, hindi basta ganon. Ibig sabihin, yung iyong gagawa ka ng paraan para masolusyonan yung kanyang pinagdadaanan. O pwedeng mag-gather ka kahit kailangan mo, magsasakripisyo ka, pambili mo ng ganito, kasi kailangan mo sanang bumili ng isang mahalagang bagay na para sa iyo, na matagal mo ng pangarap, pero isasakripisyo mo para matugunan yung matindi niyang pangangailangan. Yun po yung sinasabing empathic compassion. Isasakripisyo mo yung para sa'yo para lamang mo matugunan ang pangangailangan ng iba. O para po matugunan, kahit hindi po niya sabihin na tulungan mo ako, ito yung pangangailangan po, pero dahil nararamdaman mo yung nararamdaman niya na andun po, na ikaw ay gagawa ng paraan para siya ay matulungan. Pag sinabi naman po natin yung ikalawa naman pong type o uri ng compassion o nung habag o pagmamalasakit natin. Yung una po yung empathic compassion at ang pangalawa po yung action compassion. Ibig sabihin po natin, para po bang ang action compassion ay ang iyong habag or ang iyong pagmamalasakit ay nakikita sa iyong gawa? Ibig sabihin, alam mo halimbawa sa isang charity, alam mo kailangang nagdo-donate.
lifestyle mo na kahit hindi ka ganun kayaman, pero kaligayahan mo na alam mo yung matatanda ay naroroon, sa halip na ikaw ay mag-birthday, sa halip na ikaw ay maghanda kasama ang iyong mga kaibigan, bibili ka na lang ng pagkain, dadalhin mo po dun sa bahay ampunan na mapapakain ay maraming bata na hindi mo naman siya kaano-ano, mga matatanda na mabe-bless mo dahil nandun yung compassion sa puso mo. Halimbawa po, tayo ay nakapakinig na may nasalanta ng bagyo, nadaanan ng baha. Dahil lifestyle mo na, dahil ikaw ay laging may habag, may puso ka sa pagtulong, kahit hindi sinasabi sa'yo, nakaprepare na yung iyong gagawin na alam mong tutulong ka. In all aspect, prayer, at higit sa lahat po, kung may material thing ka, financial things na financial na meron ka, ay ibibigay mo sa kanila. Yun po bang dahil nandun lagi yung habag mo sa mga nangangailangan, ay lifestyle mo na ang tumulong. Kaya po, sabi nga po doon, makikita yung your action says that you have a compassion and kindness. Yung po bang lahat ng araw-araw na ikinikilos mo kung paano ka namumuhay, nakikita na naandun yung pagmamalasakit mo. Nakikita na naandun yung iyong pagmamahal. Kaya po, ang sabi nga po doon, ang atin pong Panginoong Jesus ay may golden rules. May golden rules tungkol po sa ganitong pag-ibig sa kapwa, pagmamalasakit sa kapwa, pagmamahal sa kapwa, habag sa kapwa. Meron po siyang ipinagbilin sa atin. Ito po yung golden rules niya, na maging po yung ating mga ninuno, maging po yung kanyang mga propeta, maging po yung kanyang ibinigay na utos. Nandito po yun Yun po yung, ito po yung buod nung kanyang mga itinuro at ipinangaral. Yun po yung sinasabi sa Matthew chapter 7, verse 12. Ano po ang sabi sa Matthew chapter 7, verse 12? Ang sabi po doon, so in everything, do to others what you would have them do to you. Sabi po doon, for this sum up the law and the prophets. Sabi po doon, gawin ninyo sa inyong kapwa ang nais ninyong gawin nila sa inyo. Ito ang buod ng kautusan at ng mga isinulat ng mga propeta. Ibig sabihin, kung ano daw yung gusto mong gawin sa'yo ng iyong kapwa sa mga panahon na mai-imagine mong nasa sitwasyon kanila, yun din yung gawin mo sa kanya. Para pong ito'y katulad po nung sinabi sa aklat ng Galatians na what you sow is what you reap. Kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, kung ano po yung itinanim mo, siya rin po yung aanihin mo. Kaya, ang sabi ng Panginoong Hesus, gawin mo yung sa iyong kapwa yung nais mong gawin niya sa'yo. Kaya po lagi po niya sinasabi, do to others what you would have them do to you. Kaya po napakaganda kapag po ganon, alam mo pala na ayaw mo ng masamang ugali, ayaw mo ng matigas ang ulo, ayaw mo ng madamot, ayaw mo ng may nang aaway, ayaw mo ng hindi mabait na hindi tumutulong. Ibig sabihin, yung lahat ng ayaw mo, hindi mo rin gagawin sa iba. Kaya po talagang naandun po yung mamamayani po sa ating lahat, yung pag-ibig. Yung sinasabi nating compassion. Iba pa po yung kindness sa compassion Pero pag pinagsama niyo po yung compassion and kindness, sobra, perfect. Kaya nga po ang sabi po doon ay may mga bagay po tayong nagagawa out of compassion, out of our compassion and kindness. Sabi nga po, reaching people beyond our limit. Ibig sabihin, kapag dahil ikaw ay may habag sa puso, nagmamalasakit ka, nagmamahal ka, kaya mong gumawa ng higit pa sa iyong kaya. Out of love, out of compassion, out of, sabi nga po doon, out of kindness. Kaya po, may mga dalawang, sabi nga po doon, ay klase ng tao na dapat po nating tulungan, na dapat po nating paramdaman ng ating habag, ng ating pagmamalasakit, ng ating pagmamahal. Ang una pong tao na dapat nating tulungan or dapat nating abutin
ayun pong mga taong nangangailangan, yung helpless people. Yun po yung mga people who are in need. O yun po nga, sabi nga po, reaching people beyond our limit, ang una po is yung sinasabi po nating helpless people or yung people who are in need physically, emotionally, mentally, and spiritually. Ano? Yung mga tao po na nangangailangan ng matinding tulong physically, emotionally, mentally, and spiritually. Sino po yon? Sabi nga po doon sa ating pinag-aralan, doon sa ating binasa, kung mababasa niyo po yung whole chapter ng Matthew. Sa Matthew chapter 9 verse 2 to 3, alam niyo po ba na pinaggaling ng Panginoong Jesus? Ito po ay nagsasuffer physically. Kasi po ito po ay isang paralitiko na pinagaling ng Panginoong Hesus. Bakit po pinagaling ng Panginoong Hesus? Dinala po siya nung may mga pananampalataya. Pero ito pong paralitikong ito, walang pananampalataya kasi tigib nga siya ng kasalanan, hindi siya karapat-dapat. Pero in-honor ng Lord yung mga taong may dala sa Kanya. Yung mga taong may matinding pananampalataya na ilalapit natin ito sa Panginoong Hesus at siya'y pagagalingin. Kaya nga po ang sabi, anak, pinatawad ka na sa iyong kasalanan. Yun po yung una niyang sinabi doon sa paralitiko. Pinatawad ka na sa iyong kasalanan. Kaya po, yung pala pong kanyang sakit, yung pagka-paralyze po pala ng kanyang katawan is because of his sin. Kaya po nung pinatawad ng Panginoon yung kanyang sakit, yung kanyang kasalanan, siya po ay nakalakad. Siya po ay gumaling. Bakit po? In-honor ng Lord yung faith nung may mga dala sa Kanya. Nung nagdala sa Kanya, nung naglapit sa Kanya. Kaya po, kahit hindi karapat-dapat, dahil alam ng Lord na nangangailangan ng tulong ng kagalingan, nag-extend po siya ng help. Ang sabi nga po doon, sa emotionally and mentally, ay yun po ito yung mga tao na people who are in deep, sabi nga po doon, ito po yung dapat nating tulungan, people who are in deep suffering. Nandun po sa matinding depression, sa matinding anxiety. Alin po yung mga tao na nangangailangan ng tulong? Nangangailan ng tulong emotionally or mentally. Yun pong mga nawala ng mahal sa buhay. Yun pong may sakit na sinabi ng doktor na wala ng lunas. Yun pong mga taong nabigo sa kanilang negosyo, sa pangarap niya sa kanyang buhay, sa kanyang mga anak, sa kanyang pangarap niya na mangyari sa kanyang buhay. Yun pong nakaranas ng matinding kabiguan, yun po yung nangangailangan ng tulong na emotionally and mentally. Kaya po maraming nagpapakamatay, marami pong kinikitil ang buhay kasi hindi nila nakakayanan. Pero ikaw na binigyan ng pagmamalasakit, binigyan ng habag ng Diyos, binigyan ng kakayanan ng Lord na tumulong, huwag kang maging maramot. Huwag po tayong tumulong sa pamamagitan lang ng salita, kundi ipakita po natin ito sa gawa, na tayo po'y nagmamalasakit, na tayo'y nag-iisip kung paano natin sila maiaalis dun sa kanilang sitwasyon. Katulad po nung ang Panginoong Hesus po ay binuhay niya in Matthew chapter 9 verse 18 to 22. Alam niyo po ba na isang pinuno ng Hudyo na sabi nga kahit na sinong utusan niya, siya ay naglilid ng maraming tao sinusunod, pero siya ay lumuhod sa harap ng ating Panginoon dahil wala na siyang pag-asaway, namatay po yung kanyang anak. Pero ang sabi niya, Panginoon, pumunta po kayo sa aming tahanan sapagkat ipatong niyo lang po ang inyong kamay, ang aking pong anak ay mabubuhay. Alam niyo po ba yon, yung grabe yung faith niya, grabe yung paniniwala niya na alam niya sa katotohanan patay ang kanyang anak, pero nagtitiwala siya sa Panginoon na kayang buhayin. Yung mga imposibleng bagay na sinasabi nating imposible sa tao pero posible sa Diyos. Pero naghimala ang Panginoon. Katulad po nung babae na 12 taon nang dinudugo, nawala na ng kabuhayan, nawala na, iniwan na siya ng mga mahal sa buhay, wala na siyang pag-asa, wala nang cure yung kanyang sakit. Kasi naubos ng lahat pero nandun pa rin siya. Na-imagine niyo po yung 12 years ng dinudugo. Tayo nga po, 7 days lang, sabi nga po doon, 1 month lang, halos parang bangkay ng itsura natin. Imagine niyo po,
yung 12 years ng dinudugo. Pero dahil po doon sa kanyang great faith sa Panginoon, wala pong kapangyarihan yung damit ng ating Panginoon. Ang nagbigay po ng kapangyarihan doon ay yung pananampalataya ng babaeng dinurugo. Na sabi niya, mahawakan ko lamang ang laylayan ng Panginoon, ako'y gagaling. Kaya po alam nating gumaling. Yun pong may sakit na yun, yung pong dinudugong babae yun. Kaya po walang imposible kapag ka po tayo nagkaroon ng matinding pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang lahat po ng mga imposibleng bagay ay nagiging posible. Mga magulang kapatid, bawat isa po sa atin ay binigyan ng kakayanan ng Diyos na tumulong. Sabi nga po dun yung kasabi na mas maganda ang tumutulong kaysa sa tinutulungan. Pero ang compassion po, yung pagtulong na wala kang iniintay na kapalit. Hindi po natin pwedeng sabihin na tinulungan ko yan, kailangan tulungan niya din ako. Hindi po yun compassion. Hindi po yun compassion. Yun po ay simpleng mabait ka, nagiging mabait ka kasi in return gusto mong gawin din niya sa'yo. Pero yung compassion po, act of kindness na wala kang, sabi nga po doon, ay wala ka pong iniintay na kapalit. And then sabi nga po doon, ang isa pong dapat po nating tulungan is yung nangangailangan spiritually. Alin po yun? Yung people needs salvation. People needs miracle. People who are suffering his soul. Sabi nga po doon yung mga kapwa natin na alam po natin na lulong o sabi nga po doon ay gapos ng kasalanan ng bisyo. Wag po nating sukuan ang mga taong ito. Wag po natin kahit po yan ay mahal natin sa buhay, kahit hindi po natin kaano-ano, wag po nating sukuan. Bilang po mga lingkod ng Diyos, bilang mga tinawag ng Panginoon, may pananagutan po tayo sa kanila na iligtas yung kanilang kaluluwa. Sharean sila ng kaligtasan na nagbubuhat sa Panginoon. Kahit po gaano katigas ang ulo nila, kahit gaano kasaway, wag po tayong mawawala ng pag-asa sapagkat ang sabi nga po doon, ang imposible sa tao ay posible sa Diyos. At walang imposible sa nagtitiwala sa Panginoon. Ang sabi po doon sa kanyang salita, ang sino mang nagtitiwala sa kanya, kailanman hindi nabibigo. Kaya kung tayo po'y may mahal sa buhay na matitigas ang ulo, na andun na bigkis pa ng kasalanan, ng mga bisyo, ng mga bagay na hindi natin kalooban, wag po natin silang tigilan. Snatch them out of fire. Sabi nga po doon, wag po natin tigilan sila sa panalangin. Gumawa po tayo ng paraan na para po sila'y mailigtas, para po magkaroon ng kaligtasan ng kanilang kaluluwa. Mga magulang kapatid, sa gabi pong ito, tayo po ay nangungusap po ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Lalong higit po ang mga taong nangangailangan na inilalagay po sa ating puso't kaisipan ng ating Panginoon. Huwag po tayong maging maramot. Gawin po natin ang lahat ng kaya nating gawin para tumulong sa kapwa, para magmalasakit sa kapwa, para i-extend yung tulong natin sa abot ng ating makakaya o higit pa sa ating makakaya nang wala po tayong iniintay na kapalit. Sapagkat ang Lord naman po ang mag-reward sa atin. Kaya po, purihin po ang Diyos sa gabing ito sapagkat alam po natin sa maikling pagbubulay-bulay natin ng salita ng Panginoon, alam ko po na nangusap ang banal na spirito sa ating buhay. At ang huli po nating dapat tulungan ay yung mga tao na nakapanakit sa atin. Alam niyo po ba na ang tao po kahit na gumawa sa iyo ng hindi maganda, nag-cause sa iyo ng matinding sakit, ng matinding failure, disappointment, wag po tayong magtanim ng galit sa kanila. Sabi nga po doon, iligtas pa rin natin sila. Pag malasakitan pa rin natin sila. Mahirap gawin, pero bilang mga anak ng Diyos, bilang mga tinawad, magulang kapatid, mapalad ka. Dahil hindi ka nananakit ng kapwa, hindi ka nakaka-disappoint ng iba. Pero kung nakaranas ka man nun, ay mag-release ka agad ng forgiveness. Kasi ang Panginoon ay nalulugod sa mga tao mapagpakumbaba, mapagpatawad, at pinagpapala. In return, 1,000 folds of blessing in all aspect of your life ang iyong mararanasan. Kapatid, kahit sinaktan ka ng iyong kapwa, huwag kang magtanim ng galit, ipakita mo pa rin yung pag-ibig galing sa ating Panginoon. At sa gabi pong ito ay alam ko na
yung salvation ay mararanasan nila. Sabi nga po doon, yung mga taong gumagawa sa atin ng masama at binalikan natin ng mabuti, para silang may patong na baga sa ulo na parang sinubhan ng tubig. Mapapaya sila. Pero ang ating purpose ay maipakita yung compassion na natutunan natin sa ating Panginoon. At ang sabi nga po doon, kung may nakasakit, ano po ang sabi po doon sa Romans 12 verse 17 to 19? Ano sabi po doon? Huwag ninyong gantihan ng masama ang masama. Sikapin ninyong mamuhay ng marangal sa harap ng lahat ng mga tao. Sabi po doon, hanggat maaari, gawin ninyo ng ang inyong makakaya upang mamuhay ng payapa kasama ng sinuman. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti, ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kaya po, hindi po pwede nating sabihin hindi applicable ang compassion sa mga taong gumagawa ng hindi maganda, sapagkat ang lahat po ay pwede nating ipagkatiwala sa Lord, pero sundin pa rin natin ang kalooban ng ating Panginoon. Kaya po sa gabing ito, mga magulang kapatid, mamuhay po tayo ng payapa, ng may pag-ibig sa kapwa, pagmamalasakit, at naandun po ang pagmamahal na nagubuhat sa ating Panginoon. Magandang gabi po sa bawat isa, at sa maikli pong oras na yon ng ating pagbubulay-bulay, nawa ang dalangin ko ay may nagrema sa inyong puso na kaya po nating magmahal, kaya po nating magmalasakit, kaya po nating umunawa ng higit pa sa ating kakayanan, kasi ipinamumuhay po natin ang mga salita ng Diyos na ating natutunan. Marami pong salamat, magandang gabi po sa bawat isa. Tayo po'y manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, kami po ay nagpapasalamat sa gabing ito, sapagkat kahit sa maiksing sandali ng aming pag-aaral ng iyong salita, na andon ang iyong paggabay, pagtuturo at patnubay sa bawat isa. Ang dalangin po namin, ang rema ng iyong mga salita ay manatili sa puso ng bawat isa, sa lahat ng mga nakarinig at sumubaybay. Ang dalangin ko po, O Diyos, patuloy mong ilagay sa aming puso ang compassion, ang kindness, ang love na kailangan po nating maipakita sa iba upang maipamuhay po namin ang katulad ng halimbawang iyong ipinakita sa bawat isa. Marami pong salamat, O Diyos, maging encouragement po ang aming buhay, magbigay po kami ng kalakasan sa mga nangangailangan, at makapag-extend po kami ng tulong sa mga nangangailangan. Lord, tunay nga po, O Diyos, yung deepest compassion and love ay amin pong maipakita at maiparamdam sa mga taong nangangailangan. Lalong-lalo na po, O Diyos, sa mga taong nangangailangan ng kaligtasan. Marami pong salamat sa iyong pag-ibig, sa iyong katapatan, sa iyong kabanalan. Panginoong Hesus, patuloy mo kaming samahan at patuloy mo kaming pagtagumpayin sa tunay na layunin mo sa aming buhay. Marami pong salamat. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. God bless us all po. Walang alin